Ayan na. Ayan na mga Ayan na mga Aji. Talaga. Yan na sa mga Aji. Yun, ito ang paglalabanin natin sa yung itim, yung nasa picture. And good morning po sa inyong lahat. Pasensya nyo kung wala ako dun sa meeting ng mga vlogger ng Gagamba. Kasi nabanggit ko na yun prior pa sa kanila na hanggat di gumagaling ako mga Aji, hanggat di nawala yung ubo ko, kaming pamilya ko, hindi ako lalabas muna ng bahay. Hindi ako pupunta muna ng Manila kasi doon ko nakuha yun eh. Kakabiyahe-biyahe ko and yun nga. Sa katabi din sa bus, sa mga nauulanan lagi. Pahinga ko muna yung katawan ko and dito muna tayo kung tayo-tayuhin nila. May pagpulab tayo sa kanila. Yun muna yung purpose ko mga Aji. And ito, paglalabanan natin yung OS natin mga Aji kasi nakakondisyon na sila. Yan po. Nakita nyo naman napakalaki talaga. Kulay-kulay yung paa. Oversize po ito. Tapos ay nakapansin pala, numipis na yung katawan natin, pumayat tayo. Opo, kasi yun nga, galing tayo ng sakit, di tayo masyadong nakakain, di tayo nakapag-workout. Tapos ito yung mga kalaban naman. Ito talagang harapasan to mga Aji. Unahan ko na kayo, talagang magpapatayan to. Ito parang jumbo na to mga Aji, jumbo size na mga Gagamba to. OS lang ang sinasabi ko kasi yun nga, basta yun yung mga Aji, pero nakikita nyo naman malait talaga siya. Kumbaga para sa OS din. Malaking mga Gagamba to. Okay, game na natin mga Aji and sana ma-enjoy po ninyo. Yung katulad na sabi ko, yung salmon na ngayon darating ngayong week. And hopefully mapadala ko na sa inyong lahat para lahat tayo masaya. Yung banusan, yung tatlo napadala ko na. And yun, napakita ko naman sa inyo to. Ayan. Singit natin sa video na to, pakita ko sa inyo na paano gumalaw to. And yan, umpisan tayo ng mga Aji. Sana ma-enjoy nyo to kasi maganda-gandang laban to. Medyo nakakondisyon na itong mga Gagamba na to. Game. Ayan na. Yan na mga Aji. Sabi talaga nakakondisyon na to. Naunahan yung itim, nahuli yung paa niya. Walang yung itim to. Palag. Nakakapitan na kasi yung paa ng itim mga Aji oh. Nakapitan talaga. Yun ka, bumaliktad. Tapos yung dilaw mga Aji. Tapos yung dilaw. Ang galing ng comeback. Grabe naman do. Ang tindi ng comeback ng itim mga Aji. Pumapalag pa rin yung dilaw pero ang galing. Grabe, mahabol yung itim oh. Wasak yung dilaw mga Aji. Ang galing ng comeback nun. Pinakamatinding comeback ng Gagamba na ita ko yun mga Aji. Grabe, naghahanap pa yung itim. Iakyat na natin to. Nangagat na yung itim mga Aji oh. Binitawan kasi ng dilaw. Yung dilaw mga Aji wala talaga to, tapos na tong dilaw. Kasi yung katas sa likod nyo, ayan o. Kita nyo yung katas sa likod ng dilaw. Grabe, pumapalag pa rin yung dilaw mga Aji. Pero tatapusin na to, gawa ng sa bagal na ng dilaw. Kaya na siyang persahin ng, ayan o, nakikita nyo mga Aji, grabe to. Parang yung sa salmon ko to, yung dilaw sa yung itim. Nabilangan na to mga Aji, dalawa ng bilang ng dilaw. Grabe yung
Mali din tong ginawa na ito. Binitawan kasi niya mga G and nagpabagsak yung itim para masaputan niya to. Ang galing ng ginawa. Last one ko na lang ito mga G kasi sobrang bagal na nung gagamba. Pero napakaganda ng laban talaga. Ito yung laban na pang dayo. Ganito. Makagat na stick talaga mga G. May kagat din kasi siya. Ayan o. Sa paa niya mga G. Malaki din yung kagat niya. Ayan, bumitaw o. Stick talagang kinakagat. Wala yung dilaw mga G. Mamamatay na rin tong dilaw. Wala na. Papalaglag na talaga kasi halos mamamatay na tong dilaw. Ayan o. Sinusundan niya na o. Tapos ka ngayon. Oh. Nahabol niya talaga. Pero wala na mga G. Tapos na tong dilaw. Ayan sa mga G oh. Halos patay na po yung dilaw and hindi na po masyadong gumagalaw talaga. Bibigay ko na siya sa itim mga G. Hindi ko na lang papakita dito kasi alam niyo naman po yung YouTube. Ito po, nakikita niyo yung dilaw. Wala na rin ito mga G sa laki ng katis sa likod niya. So bibigay ko na ito mga G. Ito na, binigay ko na yung dilaw. Gawa ng hindi na rin natin mapapakinabangan ito mga G. Kasi sirang-sira na to and mamamatay na rin itong dilaw. Kaya binigay ko na sa itim. And ayaw ko na ipakita mga G na binigay ko. Gawa ng YouTube talagang bawal to mga G. And dito po. Talagang pininis niya. Maghanap pa tayo mga G kasi marami akong gagamba dito. And pakitaan ko yun ng OS saka yung ano naman yung salmon. Kasi yung OS ko ngayon mga G talagang didikdik talaga ng gagamba. Sa tingin ko papatay ng salmon yung OS natin. Naalala niyo yung pumatay nung tala? Dumali ng tala mga G. Yun ang kakalabanin ng OS ngayon. Kinondisyon ko rin yun pero sa tingin ko tatalunin siya ng OS. Sa kondisyon ng OS na meron ako ngayon, tingin ko kakarabasin yung salmon. Yun lang and pause ko muna to. Iisa pa tayo. Ito mga G, ito yung second game natin. Kahit naputulan ng paa ito mga G, na kondisyon ko to. Kaya ilatatapat ko to. Ang ano ko sa salmon na ito mga G, doon pa rin naman, mas makapal yung paa pa rin ng salmon. Alam na nating lahat yun. Hindi talaga mapaparisan yung taba ng paa ng salmon. Pero ito mas malaki ang katawan na ito kaysa dun sa salmon. And ito yung salmon mga G. Haba lang ng paa, onte lamang yung salmon. Pero sa katawan kasi lamang to. And isa lang ang ano ko dito, verdict ko dito mga G. It's either mapatay siya ng salmon o siya makapatay sa salmon kasi yung nga tulad ng sabi ko sa inyo mga G. Pero ito kasi dumali na to ng tala and naagatan din to dati. Kaya sa tingin ko lalaban to ng dikdikan talaga. Pero lamang sa kaha kasi to. Kayo na lang tumingin mga G kung paanong verdict nyo dito. Basta sa akin mga G, nanin mo natin mga G at maingay. Yung mga tutubing dumadaan. Ito mga G, sarap sana to gamitin ko sa tournament kaso yun na, gamitin na natin ngayon mga G kasi yun yung salmon. Nasa inyo mga G, saan ba kayo? Dito kayo sa OS o dito kayo sa salmon mga G? Ako, doon ako sa mananalo. Pero talagang digdigan to. Patayan din to katulad to ng first fight mga G. Alam nyo naman ako pag sinabi ko na kondisyon yung gagamba ko, na kondisyon talaga. React. Talagang na kondisyon mga G, talagang patayan to. Naku, wag mo lang basta-basta yakapin tong salmon. Talagang dikdikan to, game. Ayan na mga G. Talaga patay yung patay yung OS mga G. Katawan ng sinipat sa kanya ng salmon. Pero dali din itong salmon dito mga G.
Kaso wag hindi niya na binitawan eh. Binitawan niya. Naku, babalikan pa. Babalikan pa mga Aji. Babalikan pa. Babalikan pa ng salmon yung OS mga Aji. Grabe oh. Nahabol niya po oh. Tipyas mga Aji. Ayan oh. Kitang kita dun sa ano. Sa abdomen niya mga Aji. Yung salmon naman nakagat sa paa. Pero to wala na to. Padeds na to mga Aji. Wala na. Ito na yung lakad ng gagamba mga Aji oh. Yan oh. Abdomen mga Aji. Talagang ano. Yakap na yakap siya ng salmon. Pinasok kasi ng OS. Akala niya siguro bibitawan siya ng salmon. Sabi ko sa inyo pag yung salmon ng kumana mga Aji, hindi ka bibitawan talaga. Yan oh. Padeds na tong OS na to. Papatayin na to. Yayakapin na ng salmon to. Wala no. Wala na. Patay na yung OS mga Aji. Uy, gumagalaw pa. Hop, kung kumagat dyan. Wala na mga Aji oh. Baba ko lang mga Aji kasi napakabagal na nung gagamba para ipakita pa natin. Talagang tipyas. Tipyas siya mga Aji. Yan oh. Pinapos na siya ng salmon. Naipagyakapan kasi siya sa salmon mga Aji. Ang lugi kasi ng normal na gagamba po talaga is pag naipagdikdikan siya sa salmon at naipagyakapan mga Aji. Tapos ang usapan doon, alam natin mas malaki yung pangil ng salmon. And sa persahan po malakas sila yumakap, malakas pumiga. Wala talaga mga Aji. Parang kutsilyo lang din to mga Aji. Gamit mo is yung ano, maliit na kutsilyo, gaganyan lang, tapos kalaban mo, laki. Kapag sinaksak nila ito mga Aji, baon na baon eh. Ayan o. Binaunan talaga ng salmon. Hindi niya na pinaisa pa. Yun, tapos ang laban mga Aji. Ito naman yung isa, kumakain din na hindi ko pa nilalagay sa lagayan. Sila. Sana nag-enjoy pa rin kayo mga Aji. And yun, next time, pag may gustong dumayo sa akin dito mga Aji, dayo lang kayo. Laro tayo ng gagamba. Magdala kayo ng good size or OS kasi yun yung mga nakakondisyon ko ngayon. Good size and OS lang po. Hindi ako nakapag-kondisyon ng TM size kasi yun lang. Kasi hindi ako nakapag-kondisyon ng TM size mga Aji. Tabi ko muna to and pakita natin yung ibang gagamba natin sa inyo na nakakondisyon. Yung mga good size ko na nakakondisyon mga Aji. Yan sila. Good size. Ito naman yung OS sa jumbo mga Aji nandito. Depende kung dumayo kayo dito na gusto ng OS sa jumbo mga Aji, pwede ko kayong laruan ng ganito kalalaki. Pero prefer ko to kasi at least di tayo mag-uubusan ng mga lalaking gagamba talaga. Biyagan tayo ng gagamba kung gusto nyo. Walang problema sa akin, laruan ko kayo. Or kung ano mang gusto nyo, depende mga Aji. Basta nasa inyo yan. And pakita natin yung mga kondisyon natin. Uy, napakaliksi. So, napakaliksi mga Aji. Ito yung gagamba natin na medyo nakakondisyon na to. 2 days. Ito siya mga Aji. Nakakondisyon to ng 2 days mga Aji. Yan, tabi ko na to. And yun, sana po nag-enjoy kayo. God bless po sa inyo lahat. Mga gagambang Japan mga Aji. Yan, tumpok-tumpok sila yung itim na yan. Napakadami yan mga Aji. And yan po. Pinakita ko na sa inyo mga Aji. Ito yung gagambang Japan natin. Lalaki na.